1. O, ikaw na makakit dito. Ayoko! Ikaw na. Ano kayo dyan? Yan. Abot ko na. Ah! Asal na! Asal na! Asal na! Alright guys, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga binibining Ginoo. Medyo mahina yung boses natin ngayon mga kaning kasi meron tayong binabalak na masama para kay Boss Jessem. At dahil naka 1,000 likes na ang video na sinasabi ko sa inyo na kapag nakakuha ng 1,000 likes yun, eh gagawin natin yung challenge na siya yung mag-aasikaso at magiging lock girl ng aking mga kalapate. Pero may masama tayong binabalak sa kanya. Let's go! Gising. Anong oras na oh? 4:18 na. Ano ba sabi ko sa'yo? Ha? Dapat pag ganitong oras, gising na yung diwa mo. Iwan mo ako dyan para sa boy mo. Eto nga eh. May gagawin tayo nga. Ayoko nga. May gagawin tayo. Kapag ako nag-ano, ang tagal-tagal mo. Tignan mo. Tignan mo yung video natin. Ano to? Ano napapansin mo? Vlog natin basta. Oh, ano nga napapansin mo? Ano? Oh, ano? 1K likes na. Oh, anong ibig sabihin yan? 1K likes na. Hindi pa ako pumayag. Hoy! Ang kasunduan natin dito kapag naka 1K likes tayo sa vlog na to, gagawin na natin challenge na request ni Boss TJ Estanislao. Ayun! Kaya mo yun! Ano ka ba? Tayo ka na dyan! Tara na! Pag nahulog ako ha, bala ka dyan. Ba't ka mahulog? Sasaluin naman kita eh. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang. Hero! Sasapakin kita na talaga. Hindi, kaya yan. Oh, Labs, late na tayo 5 minutes. Ay, Dapat kuya. alas 5, kumakain ng mga yan. 30 minutes ka magpaparonda. Ngayon, kapag hindi nagronda yan ng 30 minutes, kailangan mong i-force pa. Gagamitin mo tong tubo na to. Hawakan mo to, tapos bubugawin mo sila. Para hindi sila dumapo sa kulungan nila. Alright? Oh, sige, pasok ka muna. Oh. Sige, punta ka pa doon. Bilangin mo muna kung ilan yan. Dapat kung ilan yung pinaronda mo, ganun din ang babalik. Ilan yan? Kayo, amuwari kayo. 15. Oh, meron pa dito ata eh. Dito. Wala na dito. Ayun, 16. May nakawalang isa. Hala, kamarunong na siya. O, tulak mo yan. O, yan. Ano naman? Natulak agad. Lakas. O, gagawin mo yan. Bubugawin mo. Papunta doon. Dali, may mamauhuli. Dapat mabilis ka dyan. O, yan na. Lipad na, lipad na. Yan na, o. Yan na, lumipad na. Time check na. Di mo rin ano mo. 4:37. O, 4:37. Dapat anong oras babalik? 5 muna lang. 5:07. Pinakausapan mo yung mga kalapati ko na para hindi sila dumapon na. Siyempre. Ano gusto mo ganyan-ganyan pa ako dyan? Oh, yung iba, lumilipad. Yung iba, may nakadapo na, oh. Shhh, ikaw nga. Ay, putang ina, sisirain pa yung bubong eh. Time check, parang nakikita ko na. Ayan, oh. 4 minutes na lang. Magpa 5:07 na. Ay, mga kalapate, padapo na. Shhh, shhh. Ikaw ba? Ay, walang ka-effort. Samantalang ako, kapag ako magpa-force fly, halos maputok yung ugat ko sa leg eh. Ganon. Baba ka na dyan. Sige, pwede ka na bumaba dyan. Ayan na po, pababa na po ang inyong Boss Jessem. Zane, hold the ladder. Hindi ko bibigyan ng donut na may hindi hawak sa ladder. Wow, hawakan na. Alam mo ba kung paano yung pamamaraan ng pagmamahal ng mga kalapate? Ipinaparamdam. Ayun. Narinig mo ba? Oo. Narinig mo? Anong sinasabi nila? Ano? Gago hindi. Brokoto. O ikaw. Dahil successful lang yung pagpaparonda ng mga kalapati ko, ang susunod na gagawin mo ay magpapakain naman. O, dapat sakto lang yan ha. Hindi dapat sumusobra, hindi dapat kumukulang. Parang yung pag-ibig ko sa'yo. Sakto lang, pero hindi kumukulang. And darling, I will be loving you. Ayan, pakain. Dapat may ano ka, sumisipol. Ganon. Oh, di ba? Marunong mo sumipol eh. Nag-iinati ka lang kanina eh. Nag-iinat. Ayaw talaga lumabas kanina. Dahan-dahan ka dyan, Labs. May makakawala dyan. Di marunong yung mga yan, ha? Di babalik sa akin yan. Sige, usog mo muna. Ay! Tinapon! Sorry. Yun nga ba yung sinasabi ko eh. Sorry. Ay, nako! Water girl, water girl. Water girl na po ang trabaho ko ngayon. Oo, ito lang maglalagay. O, di ba? Ano? Pagod ka na, Labs? Oo.
Pagod ka na agad? Tingnan na, baka may pawis ka na. Bawal matuyan ng pawis sa likod. Kaya mo. Bakit? Di naman ako pagod mahalin kayo. Oh, ang isang Sana O yan, malinaw naman dyan, Labs. Oo, mali naman dito kasi sa kanina. Sigurado ka, para tayo na lang dalawa dyan. Tutulungan kita, walang yaka. Alam mo naman, ayaw kita napapagod. Pili ka! Pili ka! Ako magpapakain dito. Tapos ikaw magpapainom. Ako na ako papakain. Sigurado ka? Hindi ako na lang para mabilis. Ano ba talaga? Ako na lang para mabilis. Ganito yun, oh. Palitan mo muna yung tubig doon. Yun, palitan mo yung tubig yun. Yung alin? Yan, yung isa. Oo. Lagyan ko. Sakto lang, bu. Punuin mo yan, ha? Bagal mo kasi. Tingnan mo, mag-aalas 6 na. Natatakot ka? May dala akong tubig. Huwag ka magulo dyan. Konti lang, konti. Oh! Lang, konti. Oh! Lang, konti. Oh! Tangina mo, yung sinasabi ko sa'yo. Tatanga-tanga ka talaga eh. Dadaan ka. Ano nangangalan? Nangangalambot? Nangangalambot? Wala ako. Natisod na ako. Paano magkakakit ako dito? Dali mo. 1. O, ikaw na makakit dito. Ayoko! Ikaw na. Ano kayo dyan? Yan. Abot ko na. Ah! Masakit! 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 Gago! Pareho na lang damit! Gago talaga! Wala akong dalang dami. Aray! Wala ba nagigimalo kayo, ha? Oo! Mamamata ako dyan! Mamamata ako dyan, no? Baba! Ano to? Baba! Oh, isa! May cellphone ako, Labs, no? Aray, tangi, gago, may cellphone ako! Wala ka cellphone. Wala May ka cellphone ako, yan, no? May cellphone ako. Isa! Wala kang dalang damit! Gusto mo yun, di ba? Yan, o? Ah! Ikaw, ba't kinakampihan ka ng mga pamangkin ko, yan, no? Yung lamig, bebe. Ano pala, iniisip ko, no? Ba't mo pinapabuhat sa akin yan? Meron namang host. Bobo talaga, eh, no? Alam mo, ganyan ako katiwala sa'yo pero lagi mo nalang sinisira. Ah! Yan dahan-dahan mo yung brief mo, ha? Bakit? Ihiramin ko yan. Pero tsaka pa... Ay, meron pala! Isusuot mo yung binigay ko sa'yo. Oo nga pala. Di ba dinala ko yun? Ay, galing. Ay, tawag ko natin yung mo. Aray!